Hi guys, it's Itschesterrific at may natuklasan naman ako bago online. You know, imported rib eye steak. So, timbangin muna natin ngayon. Approximately 1 kilo plus per pack. Sulit na to kasi it's only 150 per 5 pieces. So, lumalabas around 230 lang per piece. Sige, defrost ko muna. Ayan, defrosted na. Huwag kalimutan i-season on both sides with salt and pepper. Himalayan salt pag social kung gusto mo. So, sa mainit na pan, brush with oil. Ilagay ang steaks. Sorry, wala akong sound effect. Ganun na lang. Approximately 1 to 2 minutes on each side, depende sa doneness na gusto mo. Pero for me, I'm okay with medium rare. O parang feeling steakhouse, maghanap ka ng magandang chopping board, lagay mo dyan yung steak, papahingahin mo muna bago mo kainin. Yan yung sinasabi niyang let the steak rest para juicy. Naglagay na rin ako ng tirang mashed potato kahapon from KFC. O di ba? Para feel na feel mong steakhouse ka talaga. Yan ang ribeye ko. Gusto kong medium rare lang. Binili ko nga pala ang steak kay Matthew. 0917-119-8117. Tawagan na lang nyo. Siyempre pag may steak, dapat may red wine. Tubig lang meron ko eh. Wala sa budget. Pero okay lang. Mag-isa ko lang kinain yung steak. So, sa susunod na pagluluto ko ng steak, sino kaya sa inyo ang pwede kong isama? Well, follow my TikTok and comment your name below. See ya!